Hello, good morning po. Andito po ako ngayon sa Malasiki, Pangasinan. Ito po yung pangkabuhayan nila dito, yung paggagawa ng kaing na yari sa kawayan. Ito po yung kawayan. Kawayan po, yan po yung ginagawang kaing. Papakita ko po sa inyo kung paano gawin yung kaing. Ayan po oh, madaming kawayan dito. Yan po yung mga ginagawang kaing. Pupunta po tayo sa mga naggagawa ng kaing ngayon. Ayan po oh, kawayan sa palibot. Kasi ito po yung pinakahanap buhay dito ng mga tao. Yung paggagawa ng kaing. Pupunta po tayo. Papakita ko po sa inyo yung paggagawa ng kaing. Yun po yung kaing na yun ay ginagamit sa pinaglalagyan ng mangga, kamatis, ng mga inaani nila dito din. Ito po yung kawayan. Yan. Tatanggalin yan, puputulin sa puno. Ito na po yung kawayan na kinuha sa puno. Pag tinanggal sa puno, ayan na siya. Tapos niyan, susukatin nila yung haba. May eksaktong sukat po kung gaano po kahaba ang gagamitin nila. And then, gagawin nila sa naputol na binibiyak-biyak. Bibiyakin, ganyan. Tapos, pag nabiyak na nila, eto na po naman ang gagawin nila parang yung pang finishing. Ito po yung ginagawa ni Kuya. Pero, hindi ko papakita si Kuya kasi camera shy siya. Malaki ang bayad niya pag pinakita ko yung mukha. Ayan po, ayan. Ganyan sila humawak ng kutsilyo. Pabaliktad, tapos yung ganun. Mabilis yung kamay ni Kuya, oh. Yan. May manipis. Ito yon. Ano to yung para sa balisi? Yan po. Ayan po yung sa finishing. Mamaya papakita ko po kung paano po yung magbalisi. And then, ito naman po, yung sa base. Sa base ng basket. Gagawin naman po ni ate. Ganyan siya. Pero hindi ko rin papakita kasi mahal ang bayad pag pinakita ko si ate. Ayan. Ayan po. Gumawa ng kaing. Ayan yung asong pala. Oo. Ayan. Si kayo mambalisa eh. O si katula. At si katukuno. Ganyan. Aso nang Junjun niya, Kuya Jules. Yan. Kuya Jules. Kuya. Yan. Ayan yun. Itong ginagawa po ni ate. Bali, ito po yung dito sa pinaka-base. Sa baba nung kaing na to. Yan na yun. Ganyan. Ganyan po. Pag anuhin yung pagsasalansanin ng pasali-saliwa yung lagay sa kawayan na nilinis na ni Kuya doon. Tapos yun, tapos na soon. Tapos yung ito, kawayan din kasi to eh. Amazing 'di ba kung paano nila to napapanipis? May papat. Sobrang nipis. May manggaw kay papa. Sobrang nipis, nakakabilib kung paano to ginagawa. Malikhain talaga yung mga Pinoy. Ang galing, hindi mo akalain kung paano to. 'Di ba sa iba, pagka ginawa yung ganito kanipis, idadaan pa sa machine. Pero dito sa Pangasinan, kamay lang gamit. Ganyan. Tapos, saan na yung pambalisi? Pwede na yan. Hindi pa, di ba hindi pa tuyo? Ay, di ba yung pinapatuyo na? Pinapatuyo, hindi. Start mo nga. May papat. Ayun. Teka muna. Kamaya. Ito yun, no. Ito yung ito yun. Kawayan din to. Kawayan din to. Pinanipis nila. Galing. Tapos, naging ganito. Ginawan ganito. Sige nga. Ay. Si Kuya magpapakita daw ng pagpapatpat. Ano ba yun? Yung ginagawang ganito. Yan. Pakita ni Kuya. Sandali. May pampapat. May manipis. Yung ganun kanipis na ginagawa sa basket. Yan. Gagawin ni Kuya. Ganyan. Lilinisin niya. Galing naman ni Kuya. Buti di Kuya hindi nasusugat yung kamay niyo sa kawayan. Di ba matalas yan?
sanayan lang. Yan. O ganyan o. Tingnan nyo o. Isang biyak. Tingnan natin kung ilang ganong kanipis ang magagawa nila. Yan. Galing oh. Oh. Biniyak pa lang oh. Ah. Isang ano pa, ilang beses pa yan, ninipis pa yan ng husto. Oh. Yan. Oh. Ganyan. Diba? Parang papel na siya kanipis. Galing naman. Eh kung sa ibang ginagamitan nila ng machine para mahati-hati sa maninipis, dito kamay-kamay at gutsilyo lang, okay na, 'di ba? Ganun kagagaling ang mga Pinoy. O tingnan nyo, yung sa nipis na 'yon, nahati pa as in kansing nipis na ng papel. Oh. Oh, grabe. Akala ko 'yun na 'yon. Akala ko 'yun na 'yon. Ninipis pa pala. Oh. Hindi ko kasi alam kung gaano ang sukat ng nipis. Hindi ko alam yan. Basta papakita ko na lang sa inyo mamaya ang nipis niya. Ito na yun, last kuya. Tingnan ko nga. Ito na yun, oh, yung kawayan. Yun o. Grabe. Sobrang nipis. O, tapos yung natira, gagawin pa rin nila. Hindi na puputol. Ang galing naman yan. Paano to? Hawakan ko lang yung kutsilyo, natatakot na ako. Maghiwa lang ako ng kamatis at sibuyas. Pero pag nagganyan na, Diyos ko, pakailang beses yan naputol bago makarating sa dulo. Wala. Sira. Lugi. Yan. O, tingnan mo. Yan na naman. Ano yung hahatiin pa yan? Ay, hindi na. Bibilangin natin kung ilang nagawa ni Kuya sa isang pirasong kawayan na ganito. Yung isang pirasong kawayan na ganito kanipis, oh, bibilangin natin kung ilan ang nagawa ni Kuyang ganito. Diba? Ganun. Diba? Ganun. Apat na. Tapos ito, yung natirang kabiyak, yun yung babalisi naman. Hindi. Ay, ganyan pa rin, pat-pat pa rin. Yung pang yung pandingding dun sa kaing, yun pa rin, gagawin ni Kuya. Yung apat na. Dalawa. Tas dalawa. Grabe. Paano nangyari na dumami ganun karami? ang nipis hindi na papatid. Ayun oh, gagawin na naman ni Kuya oh. Bali, pang-anim na yan. Dalawang hawak ko. Yung dalawang hawak ko, dalawa pang nagawa ni Kuya, tapos dalawa ngayon na ginagawa niya. Imagine, nagiging anim. Anim lahat, Kuya. Ayan. Sa isang, ay. Manipis lang yan eh. Pambalisi na yan eh. Dapat machine, awa ko mo. Oo, sa ibang machine na ang ginagamit nito. Pero dito, ayan, magagawa pa rin yan na patpat. Kuya? Magkapagpanitan. Isa. Mayroon isa. Di ba mayroon din yung baog na sinasabi, yung ginagawa namang sawali. Yun na yung balat ng kawayan mismo, no? Pero hindi na kayo gumagawa ngayon. May pag-uwi pansit ka mo, may Yung pinagbibilaran ng mga bihon. Yun yung sawali na ginagawa dati. Dati kasi, sila biyanan ko, nung nabubuhay kong pa yung biyanan kong lalaki, yun, nagbibili sila ng mga sawali naman. Binibili nila, tapos sa kanila binibenta doon sa mga naggagawa naman ng bihon. Yun. Kaya alam ko yung sawali. Ayun. Bilangin nga natin kung nagawa ni Kuya.
hindi manipis. Paano sa plura? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ganito ang nagawa ni Kuya sa isang ganito lang, oh. Oh. Ganon. Ganon siya kagaling. Tapos, dito tayo. Gagawa na tayo ng kaing. Kasi, hindi ako marunong doon. Mag-finishing lang ang alam ko. Si ating gagawa. Titignan ko kaya. Hindi, balisi lang ang akin. Hindi ako marunong sa kaing. May kinga, untan ka mo. Babangon na. Oo. Ayan, gagawa si ate. Ganon. May sukluban. Ang tawag nila dito, sukluban, di ba te? O, sukluban, yung parang paanang upuan na dating kahoy eh. Ganun yan eh. May lock, oh. Nilalak nila. Para hindi gumalaw yung pinaka-base. Anong tawag dun sa ito? Gapuan. Yung gapuan. Sa salita ng Pangasinan, gapuan, yung umpisahan ng paggawa ng kaing yon. Papasok nilang ganyan. Ang galing nila, oh. Sa umpisa, mabagal pa. Pero maya-maya mas mabilis yan kasi nakahulma na yung basket, kaing. Ganun. Diba? Tapos dalawa na. Umiikot na. Dalawa. Mamaya dudugtungan ulit yung maiksi. Ganun. Yun. Tutupiin para sumunod siya dun sa hulmahan nila ng kaing. Hindi rin nag-umat sa nga gumatis eh. Ilan yung nagagawa nyo, te? Sa isang araw? Dili siyang alagay-agay, makaduwara. Dalawang kalo. Oo, tagpin. Yung kalo po sa kanila, ibig sabihin, isang bundle, kumbaga sa Tagalog, sa 25 pieces yon sa isang bundle. Yun, yung kalo. Ibig sabihin sa kalo sa Pangasinan. Lima plus ka magkasala sa sunod sa ayaw. Pero no, I mean, katamtama na ba? Duwara, 50 pieces. Pagka yung, siyempre, hindi naman ganun kabilis lahat ng gumagawa. Pero pagka yung sobrang bilis, maka 100 pieces sila, bali, 4 na kalo yun. Kasi sa isang kalo, 25 pieces. Ibig sabihin ng kalo is bundle, di ba? Yun. Kasi hindi sila pwedeng magbenta ng per piraso. Kailangan naka-bundle. Tapos, abalisan lang. Gapon ni, babalisian. Tapos, eto, pagka halimbawa, Wala mo. nairindi, ano yung rindi? Bibinta. Bibenta, araw ng Sabado yun, ano? Linggo. Merong makukuha dito sa Barabarangay para bilhin yung mga ginawa nilang kaing. Yun. Tapos, eto naman, ay dinadala doon sa isang barangay, sa kadaming barangay lang. Isa sa mga bumibili ng mga kaing na yan ay ninong namin sa kasal. At pupuntahan din natin yun para maipakita ko sa inyo kung gaano karami yung kaing nila na naiipon. Tapos yun naman ang bibenta nila sa mga nagha-harvest ng mangga dito sa Pangasinan. Yun. At tapos, di tuloy-tuloy lang si ate, ano. Gano'n ng ganun lang yun. Pakita ko naman sa inyo yung natapos na ni ate. Ito na. Tuloy-tuloy lang, no. Ito naman, tapos na ni ating ginawang ganyan. Next naman yan, babalisihan. Mambalisa. Oo, si kayo. Start nyo ate. Ay, sa Ilse. Tapos ako mag-finish. Marunong ako magbalisi kasi dati, nung pumupunta kami dito, nagbabalisi ako. Teka lang, teka lang. Yan. Sa una, sisiksik siyang ganyan. Pasok ng ganyan. Ganon. Ako na. I-video mo ako. Alam ko na yan. Sa kidwara. Oo. Maupo muna ako, be. Yan. Pakita mo ako. Asan na yun? Sana Yan. yun ako. Isa. Ito. Ito, ganon. Yun. Tapos. Mare, ikikinto, may i-vlog to. Vlogger. Sakay duwara ka. Oh, sakay duwara. Ande, ni sakay. Duwara, sakay. Duwara. Tig-isa. Tan. Sakay, Sakay, ganyan.
Hindi rin sa komenta mong yun. Abalang ko man pipicture kayo oray mahirap pilay. Tayo sa inyo kami inday. Yun. Wala kami tan, walay man pariban, tamaririban, yan ang pariban, ha? Ito, ibagad dyan mo na. Vacuum. Ito, ganon. Ganon. Si Cara di Madam. Tuloy lang. Tingnan mo, te. Tama ba itong ginagawa ko? Oo. Tas dalawa. Tapos dalawa. Dalawa ulit. Isa. Intan sa panagking ko eh. Ta iba-iba naman. Abalang ko amin niya akong indan nyo. Amay. Sira niya dila. Isa. Ara may manggaway tiklis labat. Dalawa. Sa mga layo, idanta tayo dyan kinan na. Kinda idanta tayo dyan po ng tayo. Isa. Wala makakin idanta tayo. Ay, ni malay Madam Hilda. Tapos isa, di ba dito? Tapos dalawa naman. Dalawa. Isa. Ano to? Balik. Dugtong Isang na. ikot pa, no? Alam mo magdugtong. Alam ko yun. Man lalaga mo yun. Tatlo dapat. Ay, tatlo. Akin na isa. Aray ko. Sana ko alam ko magdugtong daw, pero hindi ko maputol. Andanda siya sa putol. Sige, ikaw nga. Hindi ko alam magdugtong, nakalimutan ko. Yan. Teka. Yun. Datay duara. Ganon. Basta mag-ikot-ikot lang na mag-ikot ang alam ko. Sakay. Yan. Ayan, tutuloy ko na. Yan. Dito ka naman. Dito. Ganun. Yan. Dalawa. Isa. Binilang eh. Tapos, dalawa. Isang ikot na lang to, di ba? Basta hanggang doon sa ano. Tatlong. Bali apat na ano yan. Magkakasunod, apat na patong. Patong ay. Yan. Isa lang dyan. Tanggalin mo yung isa. Yan. Tapos dalawa. Dalawa. Kanto, isa lang. Dalawa. Sa kanto isa. Yan, isa. Isa ulit. Kasi sabi. Tapos dalawa. Diba? Dalawa. Hirap ako. Dalawa. Sila mamay numayda. Mabilis lang sa kanila. Hindi ako, noon matagal ko nang ang kumata. Matagal na kasi hindi ako nakakapag ganito. Pero hindi ako nakikiupa. Yun lang yung sa akin. Pag wala akong ginagawa, tambay ako sa labas. Sasali-sali lang ako. Sa kailama. Tapos na to. Sige, tamang-tama. Sakto lang yan sa ano. Pang-apat na Tapos na. patong. Sige na, i-diretso mo. Isa. Yan. Putulin mo na lahat. Hindi pa yan. I-diretso mo pa. Yan. Tas yan, putulin mo. Yan. Putulin ko dito ang ganyan. Lagar ka, paano? Naputol mo tayo. Huwag mo putulin yung nakataas ha. Hindi, ito lang. Yan. Yung inikot-ikot ko, yun yung puputulin. Yan. Ang hirap ikot. Ang hirap putulin. Bakit sa inyo? Sige, yan mo na lang. Itago, yan. Mabilis sa inyo. Itupi mo na lang. Itupi mo lahat. Tupi ko yan. Lahat. Tapos ito, lapit nyo te. Ganito. Puputulin, sisiksik siya, ganyan. Hirap. Aray ko. Tasya sa mga yan. Yan. Mansiksik. Tapi ano. Ganon. Ganun ha. Yan, ganyan. Sisiksik lahat yan. Lock. Para hindi masira yung kain. Yan. Ganon. Ganyan. Ang bilis nila. Promise. Bakit ako na... Cellphone ko, hindi Bakit ako nahihirapan? Parang ano lang sa kanila, alam mo ba yung hindi daw matigas, pero sa totoo matigas yan. Kaya ang hirap ako eh. Bakit gano'n? Oh, ang bilis. Ganyan. Ganon. Ang bilis. Gawin yung kaing. Tiyaga-tiyaga. Kasi pag matyaga ka naman, mabilis mo rin magagawa. Pero kasi, pag hindi ko kasi gawa, kaya, ayun, gaganyan pa. Hindi ko kasi trabaho, kaya nahihirapan ako. Pero mahirap din naman tong gawain na to. Pero para sa kanila, kasi nakasanayan na rin po, mas mabilis
silang gumalaw kaysa sa akin. Ito na po yung finish po ng kaing po. Ayan na po siya. Oh. Yan, di ba? Maganda. Bili na kayo dito. Nandito lang po ito sa Malasiki, Barangay Pasima, Malasiki, Pangasinan. Yung bamboo, ano ba to? Kaing making. Dito lang sa Pangasinan po. Kung direkta po kayong pupunta dito sa Pasima, sa Malasiki, mas mamura po ninyong mabibili. Compare doon pa kayo bibili sa mga bagsakan. Oh, yun. Harap nyo sa akin, Tels. Okay. Sige, dito na lang po guys. See you next on my video. Bye!